video tungkol sa paano kunin yung machine ID number or ID number ng unit nyo using EPSON receipt L3110, yung Tagalog version na tutorial. So maraming salamat yung na-subscribe, sa lahat ng subscribe. Yung mga haters dyan, marami ding salamat. Lahat po ng tools na ginagamit ko ay all free. Wala po yung binabayaran. So, start muna tayo sa yung mga tanong na saan po nakukuha yung password. Ito po. Yung password po ay nandito lang. Just click mo na yung show more. Ito yung driver, yung tools na pang reset, at ito yung password ng zip. Ito po yung password. Ito nakalagay password. So basahin nyo lang. So almost 505 yung nag-like. Mayroon naman tayong dislike to 48. So almost 4,889 yung kumuha. Ito, Nabil password Big Boss. So tama. Ito. Marami ding salamat pang Ramon Jr. Presto, Big Boss. Thanks po sa big share at big help. Mabuhay po kayo. Mabuhay din po kayo. Salamat. Okay na po yung printer. Communication error occurred. Just click and reset. Oh, yan. Alam mo pala. Ito pa. Nice video. Like and subscribe ko na. Help naman. The current security has been locked. Different machine. Yan. Masusulsulan na po yan. Thank you so much. Marami kasi nag-comment dito sa comment section. Ganito po, asan po makuha yung machine ID. Yan natin tatatakalin na kukunin natin kung paano kumuha. Late lang po tayo nag-upload kasi mahina yung internet, tsaka marami akong ginagawa. Check muna natin kung nagre-record. Nagre-record. So shout out pala sa sponsor natin, Hube Computer Shop. May dalawa na po silang brands sa Osmeña, Cagayan de Oro City, at saka yun sa Puerto. Dalawa na po yung branch nila. So ito, simulan na natin kung paano kunin yung machine ID ng EPSON receiver ko. Yung EPSON receiver ko po ay kahit gamitin mo pa ng ilang beses, walang expiration po to. Advice ko lang po, kung before nyo po yung extract yung files po, ito-turn off muna yung mga antivirus nyo. Like sa akin, turn off na. Turn off nyo lang. At saka extract. Kasi kapag naka-activate yung antivirus nyo, automatic dinidelete nyo yung OTST program natin. So proceed tayo. So ito, 5 MB lang. Start and download. Sorry, mahina yung internet ko kasi walang smart ngayon. So show folder. Ayan. So extract files dito na rin para mas madali. Tapos ito yung enter your password. Yung password po ay nandito lang. Ito. Kung phone ng gamit nyo or tab, mahihirapan talaga kayo kasi maliit yung screen. So kung desktop yung gamit nyo, ito lang po. Show more. Ito na po yung driver at saka tools. At ang password. Ang password po is small letter, Big Boss lang po. Hindi kasi ako nagre-reply kapag password lang kailangan kasi
dapat nyo pong basahin before nyo po yung gawin. Imposible namang na-click nito yung link tapos hindi mo nyo nakita yung password. So, ito. Paste natin. Show password. Ito, big boss. Wala talagang edit yan. So, extract. Yan, extract. Hanap. Saan na yun? Ito. Before ka mo-proceed sa keygen, ito. Dapat i-run mo na tong, saan ba yan? Ito. Adjustment program. Run as admin. Teka muna. Shit. Antivirus ko naka-on. Bakit? Off. Yan. Off muna natin. Yan, nawala. Kung nawala yun, ito wala talagang edit to. Kung mawala, dito lang. Gagawin mo, delete mo yung na-extract mo. Tsaka extract mo ulit. Password, same pa din, big boss. Yan. First step talaga is kung paano kunin yung machine ID. Run as admin. This application has been registered to ZN. Okay. So, ito na. Your current has been locked different machine. Please contact. Ito, huwag na yung contact pin to. Your machine ID is 1051-9FA. Ito. Yan ang ID machine mo. Shit, nawala. Wait, ito na. Antivirus na yan. Disable ko muna to. Kasi paano ba ito disable? Wait muna ha. Ano naman kung ganito, wait muna. Try natin ulit. Hindi talaga maiwasan ganitong error kasi nakuha ko na pala. Pero so, not bad. So, paste ko dito. Big boss. So, nakuha ko na yung machine ID ko. So, proceed tayo dito sa run as admin. License manager. So, dito kadalasan nahihirapan yung mga kasama natin dito sa dito sa video natin. Yung last video ko kasi nagmamadali talaga ako nun. So, ito
dapat nating alisin yung dalawa. Pwede naman hindi, pero mas maganda kung alisin. Delete license. Delete. Add license. So, any. Anong gusto nyo? Dalasang minilagay ko is Big Boss. Company, Big Boss din. Hardware ID. Ito. Yung nakuha natin kaganina. I don't know kung yun ba talaga. Pero, nawala kasi. So, save. Pagkatapos, save. Ito. Create license key. Yes. So, automatic gumagawa siya ng folder. So, close natin to. Close. Ang gagawin natin is i-copy paste to. Select all, copy. Balik tayo doon. EPSON dito, dito. Paste natin dito. Replace. Yan. Pagkatapos replace, run. This application has been registered to Big Boss. Okay. Yan lang. Ganon kasimple kunin yung machine ID. Sorry lang kasi matagal talagang na-upload yung video ko. So ngayon ko lang itong ginawa. March 11, 2020. Kasi karoon na ako nag-time. Tsaka almost 2 months kasi akong walang internet. 2 months. As in 2 months talaga. Nawala kasi si Globe. So dito, so nakuha na yung license ng machine ID ng adjustment program ng EPSON L3110. So thanks sa lahat ng nanood. At saka shoutout sa sponsor ko, Yub Computer Shop. At saka kay Boss Kevin. So, reading comments muna tayo. Hindi ko yun dinilit yung mga harsh na mga comment dito. Ito. Oh, fatal error pa din. Kung fatal error pa din yung yung pagkatapos ng reset, either may hardware issue talaga yan. Para kay Brian Bautista. To Mamats Boss. Laking tulong. To, jowa ako. Hindi ko alam anong gusto niya. Lock into machine. Yan, nasagot na natin yan. Sir, may kulang doon sa folder EPSON. Kapag ginipaste ko, di tagaling folder Big Boss. Pero walang. Ito. Ang dahilan nito is wala yung antivirus mo. Mayroon talaga yan. Pero disable mo na yung antivirus before mag-extract. Diba nakita nyo kanina? Yun. Salamat Big Boss. Na-reset ko na yung malaking bagay ito. Tama, malaki talagang bagay yan. Kasi sa nalaman ko sa iba, I think 1.5 ata yung papareset ng EPSON. May nalaman ako talaga. 1.5 yung singil per reset. So, malaki yun. Sa akin, yung reset lang, 350 lang ata. 350. Yung sa iba, pagkatapos malaman yung ganitong resetter, nag-unsubscribe. Boss, paano makuha yung hard ID? Yun, nakuha na 1 week before na. Karen has been locked in different function. Paano to, boss? Patulong naman, salamat. Yes, sagot na yan. Password, boss. Yung password talaga, nandun lang sa details. Saan mo kukuha ID? Password pa din. Kadalasan kung hindi malaman yung password is mga Indian. Thank you, boss. Nakapa-effective. Thank you, galing po. Nice scan na. Expire license. Salamat po talaga. God bless.
Thanks, salamat marami boss. Salamat big boss. Subscribe, madaming matutulungan. Tama. Tangina, di ko maintindihan. Try mo kayang linawan yung procedure mo. Diretso-diretso. Walang. Sorry po talaga Mr. Liam RG Asino. Bisaya po talaga ako. Medyo nahihirapan po tayo magtagalog. Pahingi po ng kiss. Ito pa, I will try this. Thanks new subscriber. Thank you po. Di po gumagana sir. Ano po yung di gumagana? You save my life big boss. Thank you. So madami talaga nag-comment. Last na comment section na nabuksan ko is 3 weeks ago. To, naggawa siya ng paano kunin yung error. Boss Bambam at Natural. Hi boss, pwede bang patulong daw sa L3110 receiver. Boss, sorry po. Kasi saka lang po ako gumagawa ng video kung mayroong magpapagawa sa akin. Kasi wala po ako talagang unit po ng printer. Gumagawa lang po ako, nag-aayos. So, yun lang. Salamat po sa panonood. Hope na gets niyo po yung video ko. Thank you. Sana po huwag kalimutan mag-like, subscribe, at share ng video ko po. Just subscribe, the big boss po. Marami po tayong video na lalabas this coming March kasi meron na po akong time. Meron po tayong tech reviews at saka meron po tayong music video at saka travel vlogs. So, yun po. Big shout out kay Boss Kevin. Boss, baka naman.